yan! Mag-ingay! Ang dami-dami kong kaibigang peke. Kala mo tunay yung pala ay hindi. At nakaliwa! Paano masawain? At lahat sasabay. Oh! Wala nang intro-intro! Sa'yo na ako! You're my pangga, I ain't looking for another. Ano bang klaseng ballpen ang ginamit mo? Ba't hindi kita mabura sa puso-isip? Ayun yun. Susi ka ba? Bakit? Susi ka na yata sa pagmamahal mo sa... Ang pag-ibig ko sa'yo para kumita. Wala sana dinulog mo pa. Akala ko ikaw ay akin. The sun is for the light. The moon is for the night. And you, the rest of my life. Ikaw na ba sinasay? Ikaw na ba love of my life? Ikaw na ba may singsay? Yung mga balat mo hindi masakit. Yung masakit yung iniwang ka, pinagpalit. Ako nagpalit pero di masakit. Alam ko sa sarili ko na